kasama ko si Ronald. Uy, wag mo akong Oh, guys, oh. nandito ako nagtrabaho guys ha. Ano lang ako dito hanggang March 15. Bakit ba yaw? Kasi lilipat ako ng Bagyo. Inugot lang kasi ako ni Kuya. Dito? Inugot. Ang construction site ng kuya ni Ronald Kumilang. Tatambay lang natin ha. Uy, wag mo ako. Hindi, dito lang. Uy, guys, naghihilang ako guys. Oh, kinukunan ako ni Bayaw Sir. Hindi. Dili. Ha? Hindi, magtagay pa ba tayo? Mag-video muna tayo, mag-vlog. Pag alis na natin. Kahit na. Mamaya na. Hindi, i-vlog natin muna yan. Ituloy mo yan, ituloy. Oh. Tara. Nasama natin. Ituturo ako ni Ronald dito sa kanilang working site. Ito guys. Oh. Wala pa tong yung ano tawag nito? Yung permit. Ito lang yung may permit. Ito lang sa kabila. Ito, delikado pa to. Kailangan pa tong hinahanap ng permit. Yung yung building permit. Oo. Diba? Building permit. Yun. Pero yung building permit nito, nilalakad na. Makukuha namin ngayong Monday. Okay. Makukuha namin. Para hindi na ba delikado. Kasi pag walang building permit itong sa kabila, makukulong kami. Okay. Oh, yun. Pero makukuha namin ngayong Monday. Okay. Sureball na po yan guys, sureball. Okay. Yes! Yay! Lilipat tayo. Dinayo ko po siya dito sa may Balete, Quezon City. Nandito kami sa may Balete Road, Kamuning, Quezon City, Cubao. Ito, Poste pa to, Poste. Yung yung, di ba, ginagawa namin tong third floor. Tapos sa kabila, third floor din. To kasi yung, tawag nito, yung, tawag ni Kuya sa amin, yung, buhos. hindi. Ang tawag nito, yung tatlong palapag, yung yung, third floor. hindi, yung, parang parang, Bayaw, lasing ka na ata? Camp Krame. Hindi, yung, ay, lasing. Oh, lasing. Inom na kami, nakainom. Sige. Pambigyan natin si Bayaw. Oh. Itutur tayo na. Lasing na ako guys kasi yung dalawang boteng gin dalawa. Dalawang boteng gin. Puso para sa Pilipinas. Puso. Ay, ikot mo ako dito, Bayaw. Pero shout out kay Bayaw Sir kasi ilang beses ko na sa ininjan pero mahal na pa rin ako. Tapos kay Milk Shake, Jamaica, Lovely Jid, kay Pangit, kay Kuya Leo, Blood Tambayan, lahat ng taga Team Lugit, shout out, Team Pasaway or Team Journey. Miga shout out. I love you more kahit hindi ako nag-a-active kasi sobrang busy. Alam naman, yung labas ko alas 5. Tapos sa gabi lang ako pwede hanggang to alas 10. Kasi pag alas 10, tulog na ako niyan. Okay. Alam mo, sana maintindihan ninyo kasi yung pasok ko alas 8. Matulog ako alas 10. Sana maintindihan ninyo. Mahal na mahal ko kayo, hindi ko kayo makakalimutan. Alam nila yon, Bayaw. Alam nila yan. Okay. Ang number 1 mahal ko si Bayaw Sir, Jamaica, si Milkshake, Team Loget. Mahal ko kayo kapamilya, kapuso.
or TV5. Yan. Anong dinayo natin si Bayaw Ronald dito sa kanyang working site, mga kaibigan. It's a tour. O tapos, Meron natutulong ba yun? Doon tayo sa kabila. tara. May natutulog. Bayaw, umalis nga siya doon sa atin eh. Balik tayo doon sa inuman natin. Okay na to. Pero ipapakita ko po sa kaninyo ang working site ni Mr. Ronald Kumilang sa kanyang kuya. Guys, dito ako nagtatrabaho kasi dati doon ako nagtatrabaho sa hardware. Hinugot lang ako ni kuya kasi kulang sila ng tauhan. Pero sa March 15, doon na naman ako sa Baguio magtrabaho. Catering. Isasamahan daw ako ni Bayaw Sir. Kahit inindian ko siya 2 beses. Ihahatid ko po si Bayaw Ronald doon. Ihahatid pa rin niya ako. Ganun pa rin niya ako kamahal kahit ilang beses ko na sa inindian. It's for the betterment of the whole world. Tama. Very good. Pero itong trabaho ni kuya, sa kanya lang to. Ano bali ang ginagawa mo dito, Bayaw? Ano, yung... Ang tawag nito? Ang tawag nito yung... Pion. Parang ano lang ba? Alalay. Alalay, okay. Alalay. Pion ka, Bayaw? Pion. Yung Ang working site nila, ilang palapag to, Bayaw? 3 palapag. 3 palapag. Kabilaan po. Tapos yung sa likod, parking area. Yun doon ba? Parking area. Yung sa Luna. Luna. O, Sa tara. may Luna. Tara doon, Bayaw. May orange. Mamaikot natin. May 5 minuto pa tayo pong itutur ni Bayaw Ronald. Salamat sa'yo, Bayaw, ha? You're welcome, Bayaw. Mahal na mahal kita, Bayaw. Iyon. Ng pagmamahal natin kay Team Luget. Alright, adjo with Will. Hiu Hiu. Hiu. Alright. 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 Team Otog. Alright. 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 Karibin ng Jamig. 09 Vlog. Vlog. Shout out. Happy birthday, Pugi. Happy birthday, Nawaran. Ate Diwata. I love you more. Mama. Chup chup. Alright. Alright. See? Ang jamming namin ni Bayaw. Dadikin. Daddy Ken. Kahit hindi ka na dadikin, mahal na mahal pa rin kita. Oh. Nasa puso ko at sa isip ko. I love you more, mama. Chup chup. Alright. See? Punta po kami sa aming bankero. Malapit akong pupunta ng Baguio. Ngayong March 15, ihatid ako ni Bayaw. Hatid ko yun. Bayaw sir ha. Hindi si Bayaw Dadikin. Bayaw sir. Pero mahal na mahal ko pa rin si Dadikin. Bayaw. Dadikin, I love you. Alright. Shout out kay Dadikin. I love you, mama. Chup chup, tilap. Kuya Makoy. Kuya Makoy. Team Bodolgang, shout out. Pasaway. Speaking about Ronald Kumilang po, tinur niya ako sa kanilang work site. Salamat po. Ito po ang kanilang bank house kung saan kami naginuman. Bayo, tinan mo. Kung saan kami nagiinuman ni Bayaw. See? Dito na lang kami. Team Pasaway, Team Bugit, Team Bodolgang, Team Bodo, Team Journey. Mega shout out. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Itang Tagalays. Milkshake, I love you more, mama. Tutug, Jamaica, kung kanyo. I love you. Bayaw sa'yo, mahal na mahal kita. Ang binisit ko po ang site nila Ronald para makita ko ang sitwasyon niya dito, ang ating kaibigan. So gusto ko lang pong making masaya si Bayaw Ronald. Kahit once a week po makita kong maging masaya si Bayaw Ronald, mabisita man lang sa kanyang trabaho na mabigat. Oo. Kita ko pong masayang masaya si Bayaw. Pero huwag ka maglalasing palati, Bayaw, ha. Bayaw, ha.
Ngayon lang ako naglasing bayaw kasi pumunta ka. Patay. Patay tayo dyan. Dito ako pinatain ni Ronald kanina. Tumae ako dito. Tignan nyo. Tang CR nila. Oh. Yay! Andito tayo sa kanilang CR. Yay! Dito ako kanina nagbawas. Bayaw, halika dito. Halika. Pati siya. Mm. Pati siya video. Dito po ako kanina nag-CR. Yay! Dito ako inigiban ako ni Ronald. Uy, pati siya. Opo. Videoan mo na. Opo, alis na tayo. Magtagay na lang tayo. Kuya. Hello. Yun, yay! De, masayang-masaya po ako dahil nabisita ko si si Bayaw Ronald. Makita ko lang ang kanyang Natatawa ko sa ang sitwasyon ni Bayaw Ronald. Ang kakain po kami mamaya. natatawa talaga. Bayaw, lalasing na tayo. Okay, punta tayo sa kanilang bangkero. Ito ng bank house. Natatawa talaga ako sa'yo kasi Bakit? pati si Armin. Hindi, ayaan mo yun, Bayaw. Shout out po sa inyo. Should I say goodbye? Akin na to, Bayaw. Salamat po sa inyong lahat, ha. Nakita ninyo ang sitwasyon ni Bayaw Ronald dito. To God be the glory. I love you all, Team Journey, Team Luget. Mahal ko po kayo. I love you, Jamaica Ermitanyo. Melag sa blood tambay ka, Pilalio. Ano nga rap? Dance Vlog, Franklin, Chiray Diliagas, Remat Casas, lahat ng Team Lugit, I love you more. Mama. Bye-bye po sa inyo. I love you all. To God be the glory. Team, bye-bye.